Yan po, oh. Super, super. Yan. Ang lambot niya, oh. Diba? Yan. Ayan po yung ating finished product na puto. Buttered cheese puto. Ngayon ay gagawa tayo ng puto, buttered puto. Ngayon, isisip muna natin yung ating flour. Ang hirap bawasan ko muna kasi ang hirap isip. Yun pong total measurement nito ng ating mga ingredients, at yung ating ingredients ay nasa ating description box below. Paki-check na lang. Gawa tayo ng ating puto, yung ating baking powder, yung ating sugar. Yung aking pong sugar ay hindi white kasi gusto ko sa ating puto ay yung medyo may kulay ng konti. Ayan yung ating asin. Ayan. And mix-mix lang po natin siya. And ilalagay naman po natin, dahan-dahan lang yung ating mga wet ingredients. Unahin na po natin yung ating egg. Ayan yung ating melted butter. Yung ating gatas, evaporated milk, ating water. Okay. Then, mix-mix lang po natin. Hanggang sa mawala na yung mga lumps ng ating. And, ito na po yung ating nahalong. Ayan, na mix-mix na ating butter. Ayan po yung kanyang texture. So, ipiprepare naman natin ngayon yung ating molde. Yung paglalagyan yung ating puto molds. Ayan po, papahiran lang natin siya ng cooking oil sa yung ating molde para hindi magdikit yung ating butter dyan mamaya. Ayan, ito lang. Paper towel. Tapos, sausaw nyo lang dito sa ating mantika. Ayan. Okay, habang piniprepare po natin yung ating puto, ay yung ating butter, lalagay sa ating molde. Magsasalang ko na po itong ating steamer. Papakuluan na natin habang tayo'y naglalagay ng ating mga butter sa ating takip molde. Ay binalutan ko ng katsa. Ayan. Yan, ngayon naman po ay maglalagay na tayo sa ating molde. Ayan. Huwag niyo po masyadong punuin. Ganyan lang. Ako kasi, ang gusto ko ay umumbok siya at yung para siyang maging bulaklak. So, sana ma-achieve natin yun. Kaya, medyo pinupuno ko siya ng konti. Ayan. Kita niyo ba? Mga sexy? Nakikita nyo ba? Okay. Ito parang may dumi. Ang ating pong molde ay small. Small. Medium size pala. Small na kasi sa akin to kasi meron pa akong mas malaki nito. Ang alam ko kasi ito na yung maliit, pero hindi ata. May mas maliit pa nito, yung pang macarons. Ito na po yung ating ilalagay doon. Pag kumulo na yung ating steamer. So, piprepare ko naman ngayon yung ating cheese na pangtatoppings.
Pwede rin ditong itlog na maalat. Depende po sa inyo. Ayan, kumukulo na po yung ating steamer. Ayan, ilalagay na natin isa-isa yung ating mga butter. Ayan, nasa molde. So, hininaan ko muna ng konti yung apoy kasi mapapaso naman ako. Bumumukadkad na parang bulaklak. Sana ma-achieve natin dito sa lakas ng ating apoy. So, ayan, takpan na natin muna. And then, itotodo natin yung ating apoy ng about 3 minutes. Okay, 3 minutes na. So, lalagay na natin yung ating cheese sa ibabaw. Eden po ito, pero hindi siya quick melt. So, sana matunaw pa siya. Yan, umumbok na yung ating puto, pero hindi siya naging bulaklak dahil sa tingin ko yung ating kalan hindi siya talaga pangmalakasan ba. Dahil ito lang po ay butane. Pero tignan nyo naman, umbok na siya. So, pakuluan pa natin siya ng 4 minutes. Total ng 7 minutes lahat. Okay, so 450, 454. Okay, balikan natin siya. Okay, check na po natin yung ating puto kung luto na yung ilalim. Ito, gamit lang tayo ng chopstick. Pero mas mainam sana kung toothpick lang. Okay, ayan po oh. Luto na siya. Set aside na po natin tong ating unang batch and magsasalang ulit tayo ng second batch hanggang sa maubos natin yung ating natimplang butter. Ang kailangan ko po kasing puto ngayon, ang order sa akin ay 60 pieces. So, ayan na po siya oh. Napakaganda ng ating puto. Ayan, maumbok na maumbok and yung ating cheese ay nakalitaw sa ibabaw. 'Di ba? Perfect na pang business po ito. Ito na po yung ating finished product. Ayan, ang cute nila. Ayan, naka 54 pieces tayo sa ating 4 cups na all-purpose flour. Ayan. Ayan po oh. Super. Ayan. Ang lambot niya oh. Diba? Ayan. Ayan po yung ating finished product na puto. Buttered cheese puto. Okay. Yummy. Nasira yung aking fasting ngayong araw na to. Ito na po ang ating finished product na puto cheese. Buttered puto cheese. Ayan. Okay.